Muli magandang araw, ako po si Eli Saludar. Ako po ang inyong kapatid, dating secretary ni PRRD for Political Affairs at ngayon ay inyong kaibigan dito sa programa Iparas kay Paras. Magandang hapon po mga kababayan. At pagdilaman po ang maestro na pupugay ng isang magandang hapon sa inyo lahat. At siyempre, patuloy na pinag-uusapan pa rin ang Sekretary niya, Kaado, yung dyan po sa mababang kapulungan ng Kongreso. At sa, sa prangkisa ba? Siguro yan ay hindi siguro natin talakayin yan ngayon dahil nakapaghain na ng petisyon yata sila Secretary Roque Roque sa Supreme Court. Yung, ano ba yung rito pa habeas corpus? For habeas corpus. Itong habeas corpus, ano yan literally, habeas corpus is a body, to deliver the body. That is a petition which is recognized by the Constitution. That whenever a person's liberty is curtailed, the court is the last resort, meaning to say through a petition, and it will be approved by the Supreme Court. In this particular case, there will be an order to deliver the body. And those who have been curtailing that right, who is not giving liberty to the person, is made to explain by the court why they are detaining this person. So yun po ang nakahain ng ay karapatan po ng bawat isang mamamayan yan, yung writ of habeas corpus. So whenever there is a martial law, which we don't have a martial law, pag may martial law, it always follows that there is a suspension of the writ of habeas corpus. Kaya parating sinasabi yan. So that means that during martial law, you cannot demand for the delivery of the body. In other words, suspended yung writ of habeas corpus. But now, there's no martial law. Pero some people are saying that there is an undeclared martial law. Ito is neither here nor there, but sinasabi ng karamihan na mukhang there's an undeclared martial law kasi the rights are being curtailed. Rights of corporation, rights of individuals are being curtailed. But this is neither here nor there until, mga kababayan, until makuha natin ang desisyon ng Korte Suprema in this particular case. Okay. Now, in the meantime, doon sa hearing ng Kongreso, mayroong masama na kahulugan. Kasi po, doon sa una muna, isang kailangan nating iparating sa taong bayan, Eli, is ito yung kaso na sinampa nitong alleged communist na si Franz Castro laban kay President Duterte. Ngayon, mukhang kumalat na ang panawagan ng mga diehards ng ating dating Pangulo na magtipon-tipon in support of the President for this baseless case filed by this alleged communist. Pero para sa akin, very clear that this is no longer an allegation base dito sa sinasabi ni Dan Chan. Kaya ang mga DDS ay magkukumpulan, magtitipon-tipon doon sa Fiscal's Office ngayong Friday. Kasi yun ang tinakda ng City Fiscal na isa-submit yung counter affidavit ni dating Pangulong Duterte. Kasi
noong December 4, although in-schedule po ito ng fiscal, ay hindi po natuluyan dahil noong panahon na yon hindi pa natanggap ng ating dating Pangulo yung complaint. Kaya pinakuha na lang nila kasi hindi nakarating sa kanyang bahay yung notice for him to answer the complaint. Pero ngayon, ipapadating na sa piskal. At dahil dyan, magkakaroon ng tipon-tipon ang mga Duterte sa buong bansa. Kung hindi man makakarating yung iba, nananawagan ang mga DDS na sa kanya-kanyang bayan, kanya-kanyang barangay, kanya-kanyang syudad, pakita nyo ang pagmamahal pa rin ninyo kay President Duterte. At yung mga nandito sa Luzon, at may mga kakayahan kayong sumama dito sa grupo na magkikita-kita sa City Fiscal's Office in Quezon City ngayong Friday, ay mas maganda para kay President Duterte yan. So, at ano bang kahulugan nito lahat? Mayroong kaso na walang kabasi-basihan. Walang kahulugan. It's just a mere harassment propaganda against the former president. Filed by this Franz Castro. Ito, who is Franz Castro? She is nananawagan ito si Danchan at pinapaliwanag niya kung sino itong si Franz Castro. Ito, panoorin natin itong isang mamamayan at may kaalaman tungkol kay Franz Castro. Ito po. Nagpalakasan ng sigaw ang mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga makakaliwang supporter ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa Quezon City. Yan ang sigaw ng solid DDS o Digong Duterte supporters sa harap ng Quezon City Hall of Justice. Ang kanilang pinaringgan, mga progresibong supporter ng ACT Teachers Party List. Nasa QC ang dalawang grupo Lunes ng hapon December 4 sa preliminary hearing ng kasong isinampa ng ACT Teachers Representative na si Franz Castro laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa kasagsagan ng picket protest ay mag-isang sinagot ng pro-Duterte vlogger na si Dan Chan ang mga makakaliwa. Bit-bit rin ito ang poster na may mugshot ni Castro. Walang ginawa! Yes, walang ginawa! Yes, walang ginawa! Ano to? Ano to? Ano na status ng kaso ni Brad? Anong status ng kaso na to? Si Castro ay kabilang sa mga nahuli noong 2018 sa bayan ng Talaingod, Davao del Norte dahil sa bitbit na 14 na minor de edad na wala umanong paalam sa mga magulang. Ikinulong sila sa Talaingod sa mga kasong kidnapping, child abuse at trafficking pero nakalaya rin matapos makapagpiyansa. Sa panayam kay Chan, mariin itong kinundina si Castro. Now Franz, o Congressman Franz o Franz, na komunista at NPA. Ang tanong ho ng taong bayan, kayo po ba yung Franz na NPA at komunista? Yun lang ho ang tanong namin eh. Ang dapat nga na ipakulong at nakulong na itong Franz Castro. Why? Nangingidnap ng mga 14 na 14 young children. Minor de edad. Minor de edad. At ililink natin yan sa mga modus operandi ng Communist Party of the Philippines at saka National Democratic Front. Ito ang modus operandi nila, nire-recruit nila yung mga bata para maging sundalo ng New People's Army. Yun po ang aligasyon ng military nung hinuli ito. At klarong-klaro, sino nag-rescue sa kanya? Si Sator Ocampo. Sino ba si Sator Ocampo? Hindi ba ito isa sa mga humarap doon sa peace talk representing the National Democratic Front? Ito po. So, ano pang pinagmalaki nila sa kaso nila against President Rodrigo Duterte? Na papatayin daw ni Duterte, grave threat daw yon nung sinabi ni Duterte na dapat patayin yung mga komunista. Yun ang sabi ni Duterte. Now, hindi ba karapat-dapat if they are a terrorist group, the government, through the enforcement agencies such as the armed forces,
Di ba? Araw-araw may labanan at nagpapatayan at pinapatay ng sundalo, ang Armed Forces of the Philippines. Anong masasabi nyo dyan, paring Ado? Ako'y nagtataka kung bakit, hindi ba without bail dapat yan? No. Bakit nagkaroon ng bail yung mga yan at nakakalaya? Dapat kasi, hindi lang kasi retroactive itong Anti-Terrorism Act, kaya hindi siya nasampahan under the Anti-Terrorism Act. Nangyari itong pagkahuli niya dito sa pagtago nitong 14 people, young people, minor people, at that time hindi pa nakapasa yung Anti-Terrorism Act. Yeah, but media is not reporting on the status of the Yes, case. yes. Huh? Dapat nga, si Senator Bato, we demand from you, Senator Bato, as apart from your investigation in the Senate, kung nakikinig po ang ating chairman ng Committee on Peace and Order in the Senate, ay alamin din ang status nitong kaso nitong si Franz Castro. Kasi kung mayroon dapat na ipakapakulong, hindi si President Duterte, kundi itong Franz Castro. Tulad nitong isa. Doon sa hearing ng Congress, nagkasagutan itong isang alleged NPA or Communist of the Philippines recruiter, itong ginagawa nilang taguan or shield yung House of Representatives, itong mga alleged NPA na ito. Itong isa naman, kakampi ni Castro, ito. Pakita natin yung kanyang sagutan nila ni Jay Sonsa, dahil daw inaakusan niya si Jay Sonsa kasi nandyan siya, nagmalaki siya, member siya ng Kongreso, at tinutugis niya si Jay Sonsa na bakit daw ang SMNI ay nagre-red tagging. Ito po, pakinggan natin. We have in our presence to represent SMNI, Mr. J. Sonsa. You have the floor, sir. Maraming salamat po, Mr. Chairman. With respect to the things that were explained by the Honorable Congressman from the party list. Yes, sir. For as long as there is a jurisprudence and there is an approved law pertaining to red tag, I'm sure any and all media practitioners will follow it. In the meantime, that there are no laws, or what he was mentioning were independent opinions of some associate justices. Mahirap pong pangunahan namin ang ating Supreme Court, ang House of Representatives, ang Senate, na gagawa kami ng bagay na hindi naman naayon, as we were simply, if there are, kung meron po kayong naisip na na-red tag kayo, perhaps it was simply because there were descriptions which were pronounced by the very Anti-Terrorism Council. But it is not because it was a personal or a network practice to red tag you. Pero tinitiyak ko po sa inyo, kapag may batas na bawal yung ganon, susunod po kami. Maraming salamat po. Yeah. Mr. Chair, to respond and to wind up, we have three branches of government. While sa atin po, Mr. Chair, we filed a bill to criminalize red tagging. Pero habang wala pa po yan, hindi ibig sabihin na wala tayong gagawin kapag nangyayari ito. And in fact, kaya natin sinasalang ang mga resolution, ang isang resolution and other resolutions at mga batas, panukalang batas dito. Dahil gusto nating mapanagot ang mga actually supposedly nasa media, pero sila din ay nasa forefront ng red tagging, na ang batayan nito, Mr. Chair, ay maraming kasinungalingan. Kasinungalingan daw na itong katulad nitong si Manuel, katulad ni Castro, katulad nung si isa pa dyan, yung Brosas,
sila yung maingay na boses sa Congress, House of Representatives, at saka mayroon diyang isa dyan, isang senador na maingay din tungkol sa red tagging. At with due respect, napakabobo naman itong, ang sinasabi po ni Jay Sonsa, hindi nyo kami mapipigilan na mag red tagging or magsabi na kayo ay mga miyembro ng CCP or CPP or NDF or NPA dahil may mga nakikita na mga aksyon on your part na ganun kayo. Ha? O, tapos anong bobo na ito, sinasabi, ay hindi, mayroon naman kaming na-file na mga panukala, mga resolution. But that does not answer the question of Jason. Is a resolution a law? A resolution Right. or a proposed bill is not a law. Scientific Ang sabi ni lang Jason kami ay susunod sa batas. Oo. Pero Kung may walang batas. batas. Hindi yan resolution, hindi. Kaya nga, it just show, nakakahiya naman, nagkiklaim itong si Manuel na cum laude daw. Summa cum laude. Summa cum laude. Paano naman, siguro baka puro NPA allegedly din yung mga professor niya dyan sa UP, kaya nagiging cum laude siya. Ha? Kaya nakakuha, kasi kung pakinggan mo, walang logic yung sinasabi niya. Ha? Sasabihan niya si Jason ay dapat sumunod kayo kasi may resolution or may mga panukala. Napaka-bobo mo naman, pare. Hindi pa With due batas. respect. Ha? You are hiding behind the skirt of the House of Representatives. Dapat nga, itong mga ito na humihimok sa ating dating Pangulo, accusing the President of this and that, are the ones that are supposed to be put to jail. And right now, there is already an anti-terrorism law. Why aren't they already comprehended on grounds? Ito po, magpapatunay na ikaw, Mr. Raoul Manuel, ay karapat-dapat talagang i-red tag. Ito po, pakinggan natin yung investigation sa Senate kung sino yung mga nagsasabi, mga kasama mo, ka-classmate mo sa pagka-membro ng Communist Party of the Philippines. O ito po, pakinggan natin itong mga dating mga member ng kadre na nagbagong buhay na. O ito. Does that make of Raul Manuel? He is a member of the Communist Party of the Philippines, but he is not a member of the New People's Army. Ito si Raul, hindi niya choice. Hindi niya choice mag-NPA. Pero, he's part the body na nagre-recruit for the NPA. The same as what we did nung nasa legal front organizations pa we always deny because it is our responsibility to hide our identity. Sir, I also worked with Raul Manuel when he was the UP student regent in the University of the Philippines, and kasama ko siya, and we were recruiting for KM and for the Communist Party of the Philippines, and we facilitated yung NPA recruitment as well within the university. Kaya pala tuwang-tuwa itong tao na ito nung sabi na pinaganahan lang sila na papasukin daw yung ICC. Tuwa itong tao na ito. Talagang tuwang-tuwa siya na imbestigahan ako ng ICC. Tingnan natin ngayon, ikaw ang imbestigahan ko. My love for this country is above and beyond parliamentary courtesy. So, yan, mga kababayan, nagmamalaki, hinihimok niya, tinutugis niya si Jay Sonsa na bakit nagre-red tagging. At naglakas loob na i-corner niya si Jay Sonsa using the House of Representatives as his shield. When in fact, dito sa Senate investigation, he is in-identify itong Raul Manuel ng kanyang mga kasama na miyembro siya sa Communist
Party of the Philippines. Under the anti-terrorism law, the CPP is a terrorist group. Oh, so nagtataka naman tayo, bakit hindi hinuhuli yan? And they are made to torture, to raise questions against innocent citizens of this country like Jay Sonsa and so many others. Ngayon ba ang Kongreso ay kasangkala na para itong mga mamamatay tao ng mga komunista, NPA, kung ilan na ang mga pinatay niya ng mga sundalo, mga inosente, mga lumad, ay nandyan pa, they are being protected by an institution that is supposed to uphold the law of the land. Hindi naman yata maganda. Now, I challenge Senator Bato. He doesn't believe daw in anti-parliamentary courtesy because it is beyond his duty to the country. Ngayon, Mr. Bato, ating senador, kailan mo pa tutugisin itong mga NPA na yan? At mayroon ka ng on the record dyan na these are really mga membro ng Communist Party of the Philippines. Tingnan natin kung ano ang aksyon ni Senator Bato being the chairman of the Committee on Peace and Order in the Senate. Pero imbestigahan niya raw Secretary Jing at itutuloy niya kahit na kapwa mamabatas niya, no? Yes. So that's why we are asking him, when is he gonna pursue that? Sana nga matuloy nito. Kasi meron mismo nagturo dati niyang boss, kasamahan sa UP. Yes. So malaking ano na to, ebidensya. So tulad din nung nahuli mismo. Itong si Franz Castro, nahuli mismo. Mayroon pang isa, sinabi nung isang witness doon na yung mga FLS, League of Filipino Students, at saka yung anak Gabriela, anak bayan, ay mga affiliate. They are witness in their own right. Pero Secretary Jing, sa halimbawa kung sakali ipatawag, pwede niya bang obligahin yan? Si Party List Congressman Raoul Manuel. Yes. Kasi yung parliamentary wala yan. Wala yan. Parliamentary is just a mere courtesy. Courtesy lang. Yeah, but the law is the law. The Senate can have everybody summoned because walang selective diyan Kahit nakapwesto ka. If you are Walang a immunity. Filipino, you are walang immunity from hindi yan kasama doon sa speech and na pwede ka magsalita during session or when you are privileged speech. You can speak, but that is not absolute. Mayroon na mga desisyon ang US Supreme Court tungkol dyan that it's not an absolute. If it's not related to your work, you cannot malign or libel anybody. In fact, that's the case I filed against Trillanes. Na-issuean siya ng warrant of arrest. Because he was claiming privilege. But there are exceptions to the speech, privilege speech law. So hindi ba pwedeng gawing yan? Doon sila magtago. You cannot hide behind that the skirt of the big skirt of the congressional woman. Okay. So to speak. So abangan natin kung ano ang mangyayari. Ang alam ko dito kay Raoul Manuel, magaling to. Mag-TikTok. Mukha nanonood ka ng TikTok. Ako wala akong account So abangan natin na Secretary Jing Yun lang po. Kasi kawawa naman yung mga ipapasomo nila. I mean, at least si Jason marunong. What if there are innocent people na alam nila na ito ay may history of being identified as a member of a terrorist organization. Pero magaling kay Jason talagang nirespeto niya pa rin ang Congress. Oo. Magaling magpaliwanag yan. Kung may batas,
Susunod. tayo susunod. Hindi naman batas yung resolution. Hindi naman batas yung proposed bill. That's not yet a law. But there is already a law. The law on anti-terrorism. Yeah. Na sila na mismo ang automatic na pwedeng hulihin na kaagad. Ha? Why they are hiding behind the institution is really a big question mark. Ha? Actually, yung red tag is a counter label nila. Whenever people are associating them with these terrorist groups. That is their counter label. At gusto nila na isabatas din yun, pero hindi naman makalusot-lusot. Now, in relation to this, which we'll tackle in our next episode, yung panawagan ni Vice President, the brave Vice President Sara Duterte, na wag na ipatuloy ni Marcos yung peace talk with his people. Kasi nasubukan na yan, nag-file na ng proclamation or nag-issue na ng proclamation si Duterte 360 at nilahad doon ni Duterte kung bakit niya hininto dahil walang sinseridad itong mga taong ito. Solid premises. Yeah. That's why ang Vice Presidente, anak siya ni former President, alam niya lahat yung nangyayari. That's why she already knows that this so-called peace talk is bound to fail. Because these insurgents, these rebels, this terrorist group, they don't really mean what they say. Because at the end of the day, ang gusto nila talaga to share power with the existing government. Kasi feeling nila government din sila on their own right. So dapat Parang shadow sila. Shadow at they'll have that power to Parallel government. to be heard of what they want to do with this country, which is ridiculous. Following the word of joke, no, this is ridiculous. Pero Secretary Jim, binabagit nga, di ba, ni BP na pakipagkasundo yan sa mga demonyo. Yes. Pero bakit parang walang sagot si Pangulong Marcos Hanggang ngayon. Jr. na Siguro, kung siya ba itutuloy hindi dito sa Siguro mayroong kasabihan. pahayag ni BP? Mayroong kasabihan ng mga medical experts na pagka nagka-COVID ka daw, nabibingi ka. So, baka nabingi pa ito? Hindi pa niya narinig yung sinabi ni Inday Sara? Nagbibingi-bingian pa siguro itong Marcos. Walang gamot doon pag nagbibingi-bingihan ka. Walang gamot yan eh. Abangan natin. Mayroon din sila, pag kumakain ka daw ng powder, I don't know kung anong klaseng powder, Wala tayong nakakabingi din daw. Wala tayong malalamang justification ng Pangulo para ipatawag yan. Alam ka namang pumilo si Galvez dyan, tsaka si Lagdameo on their own. Kaya nga. May basbas yan, ibig sabihin. May basbas yan. Ayun, May basbas. sige. Pero Okay. nagbibingi-bingian, pero may secret instruction. So, may tawag dyan. Hugas kamay. Hugas kamay. Yan. Kayong bahala, kayong matatamaan kasi pagka nag-fail yan, kayo lang sabihin, ako maghuhugas kamay ako. Wala akong kinalaman dyan. Yan. Gawa niyo yan dalawa. Yan. Okay. Wala siya kasi mahugas bigas. Makoy alias Poncio Pilato. Hugas kamay. Yun ang- Okay. yan. Okay, so maraming salamat po. Magandang hapon po.